So hi guys, naglalakad kami ngayon dito sa kabahan ng A. Bonifacio. Ayan, sobrang traffic. Pupunta kami ng monumento. Ayan, I'm here with Baradang and isang Baradang. Ayan, magpapamassage kami. So guys, bali nandito na kami sa sa isang mall dito sa Monumento. At pupuntahan na namin yung massage parlor. Ayan, nasa 3rd floor siya. Tara, samahan niyo kami. Guys, bali tapos na kami magpamassage. Ayan. mga bali-bali yung katawan namin. Pero in fairness, ako nagbigay ng tip. Ako Ito, din, ako 100. yan o hindi siya nagbibigay ng tip. I gave it. Si Barada. Actually, 200 sana, kaya lang pamasahe. What? Oh my God. So yon, bali maghahanap muna kami ng aming kakainan kasi syempre nagutom kami sa aming pamassage. Guys, bali nandito kami sa labas ng Victory Mall. Bibili kami ng Bucheron. Okay, Baradang ko. Bibili siya ng Bucheron sa kanya. Magkano daw? Sino nyo na maliit? Magkano daw, Baradang? 110? 210 daw yung Bucheron. 130. Ayan. Ito. Ay, mas mura to. 200 sa iba. 210. Ay, ganun! Wala, ito mali yun. Ay, hindi yan picture ba? Asan niyo yung 130 dito? Ayan, namimili po siya. Baradang bumili ka na niyan, kasama. May kasama ba yan? Is that masarap? Hindi makikiyan. Ayem. Ay, bilhin na lang tayo mamaya ng cake doon sa sa Goldilocks or Red. 130 lang. Magkano? 130. Ayan, 130 Bucheron. Ay, ang pula. Ay, ang sobrang gano'n. Sarap. Ay, bumili siya. Let's go. So, tara na. Nakabili na kami ng Bucheron. Okay. Nandito kami ngayon sa Inasal. Kain na. So, yan. Mag-order na sila. So, PM to Sam. Ano sa'yo ko yun? Parang gusto ko rin ng bangus. Ang sayo? Parang PM to ako, pero parang gusto ko rin bangus. Ha? Bangus na sisig. Ako rin. Parang gusto ko. May Baradang dito ka o tapos ka na. Sa gilid lang. At PM to din ako. Magkano kapag walang drinks, bawal pa kami ng additional? Without drinks na lang. Ay, tagal. That's fine. 25 minutes? Go! Tagal po yun. Siyempre. Hingi muna tayo ng soup. Oo. Gutom na. Sayang. Sayang ang soup. Charot. Ayan, order ka muna ng lumpiang toge. Umorder ka isa. Hi, isang PM po. Ali rice? Yes. Ano yung drinks? Wala. Water lang. 130. Five, six, seven, eight, 7. Thank you. Thank you. Dito na kami sa Manginasal. Kakain na kami. Ayan. There. So ready na sila. Kumakain na sila. Charot. Kumain ka kumain, no? Ayan,
nagmamadali siyang kumain. Kumakain na siya. Pili ko, gutom na gutom ako kanina. Ginutom ako ni Kuya. Ah. Ito sarap. May basabang si Kuya. Ayan. Guys, nag-aantay kami ng rice. Ayan. Sa inyo. Kuya ko rin. Sa kanya daw dalawa. Hindi, kalahati lang sa atin. Kuya, mag-try. Kuya, ang dami na naman. Kuya, galit kaya ako sa kanya. Ayan si Kuya girl. Thank you. So guys, yan na yung aftermath. Bili kami ng cake. Baradang ito na lang o yung ubi makton. Ube makapuno. Pwede bang Ah, yung konti. kasya na ba to sa atin? Kaya sa inyo may libre biscuit. Which one? You want this? Or yung 200, 300? 200 na lang. Kasya ba yan sa atin? Of course! Yan? Ito? Yes. Yeah, yung Oo. 200. Masyado yung mahaba. Ayaw na to. Oo, edi 200 na lang. Ano? Hindi, kasya na yun sa atin. Tigay isang Dulce de leche slice. masarap. This one? Yeah. Okay. Oh, you want this one? Dito na lang o dulce. Chocolate overload. Ito na lang, dulce. Ayun yung chocolate overload. Chocolate eh. Hindi na lang parang caramel. Okay. Pili ko caramel. Fine. Yeah, I want